po sa ating lahat and Happy Valentine's, Ma'am Maricel, Cheryl, and Ma'am Jennifer po. Ma'am, may idea na po ba kayo kung kanino galing yung surprise po? Ayan, wala po silang idea. Pati rin po kami, walang idea ba? Bukod po dyan sa surprise ko, mayroon din pong pinadalang message para sa inyo. Babasahin ko na lang din po. Siguro mga jowa nyo po. Ay, wala. Ma'am, dito po kayo. Video to eh, video. Babasahin ko po yung message para sa inyo. Happy Valentine's Day sa mahal kong ate, Maricel and Cheryl. Maraming salamat sa kabutihan at malasakit. Pagmamahal na pinadama niyo sa akin. Maraming salamat sa memories na kasama ko kayo. At ang simpleng surprise ko sa inyo, sana napaligaya ko po kayo. I love you mga ate ko. At kay Jennifer at Betsy, salamat mga kapatid sa araw-araw na nakaka-chat ko kayo. At sana magustuhan nyo ang simpleng surprise ko para sa inyo. Sana napaligaya ko rin kayo. Happy Valentine's Day. Ayan ma'am, meron po ba kayong gustong sabihin sa sender po natin? Thank you. I love you. Happy Valentine's Day. Ayan, ma'am kayo po, ano po gusto niyo sabihin sa sender po natin? Surprise. Tapos, maraming salamat din sa pagmamahal. Papahalaga mo rin sa amin. Thank you. Love you. Ayan ma'am, baka kayo rin po may gustong sabihin sa sender po natin. Salamat. Ano rin? Ano tayo? Happy Valentine's. Ayan, mukhang nagiging emotional sila ma'am. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002.